What's up mga kasunggab? Welcome to my channel, Aga TV. So, good morning po sa lahat. I'm back again. Ngayon, mag-vlog na naman po tayo. Pero ngayon guys, ang gagawin ko po ay magbibigay po ako ng konting kaalaman kung paano po i-edit yung name at saka address sa ating mga Google AdSense account or sa ating payment address. Okay? So, without further ado, let's do this. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Ayan guys, ang unang natin gagawin ay pupunta tayo sa Google Chrome. Okay? Click natin yung Google Chrome na application. Tapos, search natin yung Google AdSense. Okay? Then, pag nakapasok na po, ay punta na po tayo sa Earn Money from Website Monetization. Pagkatapos guys, nakikita nyo yung tatlong tuldok sa left side. Pindutin nyo po yun. Tsaka para i-stop site. Okay? Pagkatapos, piliin nyo po yung English na language. And then, sign in na po. Pagkatapos, nakikita nyo po ba yung tatlong linya sa taas? Pindutin nyo po yun. And then, punta po kayo sa payments. Okay, wait lang po natin, naglo-loading pa po. And then, click nyo po yung manage settings. Okay. Then, dun na po, makikita nyo na po yung name at saka address. Okay. Ngayon po, ang una po natin i-edit ay yung name. Edit ko po yung name ko. Pero yung itatype ko ulit is yung pangalan ko po kasi hindi ko naman po talaga papalitan. Sample lang po. Okay? Pagkatapos po, sunod naman po yung address. Edit type ko rin po yung address. Ayan po, Salcido. Barangay Tagbakan, Salcido, Eastern Samar. Okay? Pag natapos nyo po yun guys, punta po kayo sa baba. And then, click mo po yung save. Okay? Pagkatapos nun, wala na po. That's all. Tapos na po yung pag-i-edit natin ng ating name at saka address. Ayun lang po. Ganun lang po kadali mga kaibigan. Bago ko tapusin ang ating video, gusto ko po mag-shoutout. So, pasensya na po kasi ngayon ko lang po na-shoutout. Okay, ngayon po. Shoutout po kay Jericho, John B, at kay Jeron, at saka Sarapadas Family. Shoutout po sa inyong lahat ng Daisy. Yan po guys, meron pa akong isang shoutout. Ayun po ay yung small YouTuber na si Yvette Scarlett TV. So yun po mga kaibigan, supportahan niyo po ang small YouTuber na to. Kasi kaibigan ko to, gumagawa ito ng mga kung ano-anong nakakapag-entertain. Kaya yun guys, salamat po sa buong support niyo rin. Patuloy niyo pong suportahan ang Aga TV channel. At kung hindi niyo po na-subscribe, huwag niyo pong kalimutan ipindutin yung kulay pula. Then click the bell button para update po kayo sa mga bagong video ko. At syempre guys, kung gustuhan niyo po yung mga video ko, huwag niyo rin kalimutan i-like, share, at comment na rin po sa baba kung meron po kayong mga katanungan o any content na pwede niyo pong i-recommenda o i-suggest. Gagawin ko po basta mga kaya ko. And po guys, have a good day and thank you.